Kakagreat, magandang umaga po sa inyo lahat. Ngayon po ay pag-uusapan po natin habang nandito tayo sa ating demo. Pag-uusapan po natin kung paano po ang pagkukontrol ng damo sa pamamagitan ng paggamit ng Butachlor na napakamura lang sa direct seeded rice. So yun po yung pag-uusapan natin ngayong araw, mga Kakagreat. Pero bago yan, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe, mag-share, mag-likes at magkwento sa mga kamag-anak natin ng mga farmers, lalo-lalo sa farmers ng palay, na mag-subscribe at hit niyo po yung notification bell button ng ating YouTube channel, Noel Agri TV. So yun nga po, mga Kakagreat, ang ituturo ko sa inyo ngayon kung paano mag-control ng damo sa sabog tanim. At gagamitan lang po natin ito ng Butachlor herbicide, yung napakamurang Butachlor herbicide. Yan po yung pinaka old school na pamamaraan sa pag-control ng damo, pero this time ituturo po natin yung tamang sistema sa sabog tanim na hindi po tayo mamroblema sa damo. So number one nga po, ang kailangan nyo malaman, ang Butachlor herbicide ay pre-emergent herbicide ito. Ang kinukontrol lang po nito is yung mga sisibol pa lang na damo. So yun po ang importanteng malaman ninyo. So sa sabog tanim po, alam nyo po ba na ang pagkukontrol ko dyan ay wala pa pong sabog. Ibig sabihin, last harrowing po, nakapagkanal na po kayo, naharrow nyo na po, nalagyan nyo na po ng mga kanal sa gilid, kanal sa gitna, ready for sabog na po yun, saka po kayo magkukontrol ng, saka po kayo mag-i-spray ng pandamo na Butachlor herbicide, apat na takip. O ang ginagawa ko po is 12 tablespoon per 16 liters of water, ini-sprayan ko na po yung buong area ng sasabugan ko po. At blanket spray po ang tawag doon. As much as possible po, may tubig-tubig po yon, hindi po lalampas ng isang pulgada, mga mamasa-masa hanggang kalahating pulgada ang tubig-tubig, at saka po kayo mag-i-spray ng Butachlor herbicide. Ang katulad po nito ay machete, weeder, basta po lahat po ng may sangkap na Butachlor herbicide, yun po ang katulad niyan. Then, maintain nyo po yung tubig, mga 2 days po na dire-diretsong submerge, ano po siya, may tubig-tubig po, bago po kayo magtatanggal ng tubig o hahayaan nyo pong doon na lang po mawala yung tubig bago po kayo magsabog. Just make sure na pantay po yung inyong palayan bago kayo mag-spray ng Butachlor herbicide. Then after 2 days po, so pang 3 days, doon na po kayo mag-spray. Doon na po kayo magsasabog ng ating direct seeded o yung pre-germinated na seeds ng palay. So after 2 days na mamasa-masa ang lupa na na-spray ng Butachlor, tanggalin ang natitirang tubig. Then after 3 days po, sasabog na po tayo ng pre-germinated na seeds. So in that case, hindi na po magkakaroon ng damo yung inyong palayan. Kung may sisibol man po, napakanipis na po ang sisibol na damo dun sa inyong palayan. So yun po ang paggamit natin ng Butachlor herbicide. So mabilis ang pagtuturo lang po ito, pero ito po yung pinakamatipid na klase ng pag-i-spray ng Butachlor herbicide, o yung pinakamatipid na klase ng pagkukontrol ng damo. Hindi na tayo bibili ng mga tig-1,000 mahigit. Kasi nga po, pagka tumaas na po yung inyong damo, ay mataas na rin po ang presyo ng mga pandamo na ginagamit po dyan. Okay? Ang importanteng tatandaan lang po natin kapag nag-spray po tayo ng Butachlor herbicide at tayo po ay magsasabog, make sure na yung nagsasabog ay doon lang po dadaan sa may kanal. Kasi po lahat po ng na-disturb ninyo na lupa o yung naapakan ninyong lupa po, pwede pong may sumibol ulit na damo doon. So doon lang po kayo dumaan doon sa may inyong pinagkanalan para hindi na po ma-disturb yung lupa doon sa mismong sinasabugan nyo o sinasabugan ninyo ng binhi. So in that way, hindi na po sisibulan nyo ng damo. At ang isa pong dapat din nating tandaan na kapag tayo po ay nagsasabog, make sure na natanggal na po natin yung mga natira-tirang tubig doon sa mismong field. Okay lang po magkaroon ng tubig sa kanal, pero yung doon sa mismong field o doon sa mismong sasabugan, ay dapat po wala na pong tubig po yon. So, mahalaga po dito, ang tatandaan din natin ay dapat po kargado na po siya ng organic fertilizer, kasi nga po, o kung hindi kaya na enzyme, nalagyan nyo na ng bioenzyme, kasi po mahalaga na after 3 days na i-prepare nyo yung lupa,
kailangan po ay malambot pa rin yung inyong putik. Kasi kung hindi mo lalagyan ng bioenzyme o hindi mo lalagyan ng organic fertilizer, tendency is tumitigas na yung putik at nagsisettle down. Yun na po ang problema, kasi kapag ka nagsabog ka, hindi maganda yung anchorage ng ugat. At kapag ka umulan, nagtutumpok-tumpok na po yung binhi. So ang susunod natin gagawin after po na maisabog natin yung binhi, ay hahayaan nyo lang po yun na mag-establish siya doon sa pinitak. Then, lagi nyo lang po titingnan kapag ka medyo nagda-dry out na po at sumobra na po yung pagbibitak-bitak o nagtigas na, natuyo na, bago pa po matuyo yon, kailangan po ipinaplashing-plashing natin ng tubig. So, plashing lang po. Ibig sabihin, hindi po natin bababaran muna. Hayaan nyo lang po. Pag napatubigan nyo na, eh, tanggal po, putol po agad ang tubig. Tapos, hayaan nyo po ulit mga 2 days na mamasa-masa hanggang sa lumaki po na lumaki yung punla, lumaki po na lumaki yung punla. In that way, pagdating po ng mga 8 days, meron na po ulit si sibol yan, ang mga panibagong damo. Ang tendency po niyan, eh, dapat po ang gawin niyo diyan ay doon na po magsisimula ulit yung pagbababad na natin ng tubig na mga 3 days po ang babad, 3 days babad, 3 days na walang tubig. Kasi po pagka may nakita na po kayong parang mga may mga sumisibol na mga maliliit ulit, bababaran nyo na po ulit ng tubig yun mga 3 days, tapos tanggalan nyo po ulit ng tubig mga 3 days. In that way, dire-diretso na rin po yung pagpapasuhi ninyo ng palay. So, napakahalaga po nung part na yon, kasi doon naman ninyo makaka-recover yung palay ninyo sa pagsusuhi. At the same time, pinapatay natin yung mga panibagong sumisibol na damo. So, yun lang po ang aking may share for today. Kasi mayroong nagtatanong nga po kung paano naman ang pag-control natin sa Derrick City Dry. So, ang tinuturo ko po sa inyo, matipid, ma-epektibo at madaling gawin. Yun ang pinaka-importanting gawin natin ngayon. Matipid, epektibo at madaling gawin para masundan po ng farmers. So, this time, Butachlor herbicide pa din ang ginagamit natin sa Direct Seeded Rice. Kaya lang, mas nauuna siyang ini-spray at inauna po siyang ini-spray kaysa po sa pagsasabog natin. So, sundan nyo lang po. Pagka hindi nyo po masundan, ibalik nyo lang po yung video at pakinggan nyo po ulit. So, maraming salamat po mga ka-agreed. Shoutout sa lahat ng mga nag-subscribe, sa lahat ng mga nag-follow sa ating munting channel, Noel Agri TV. At tulungan nyo po ako na mapalaki itong ating channel para mas marami pa po ang matulungan nating mga farmers. Maraming salamat po mga ka-agreed. Lagi natandaan dito sa ating munting channel, Farmers Ang Bida!